Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Asmad. Taong 1978, bayan ng Canlaon, Negros Oriental. Kapatid sa pananampalatayang Islam itong si Asmad. Subalit nung nagkawatak-watak ang kanyang pamilya, nalulung na rin siya sa masamang bisyong nakasira sa paniniwala niya. Sa kanyang pagtanda, tuluyan na niyang iwinaklit ang kanyang pananampalataya dahilan para mamuhay siya ng higit pa sa isang hayop na gala. Marami man ang naging pagkukulang sa buhay. Nagsumikap siyang gawin ng lahat ng kanyang makakaya para makabawi. Ngunit kahit anong gawin niya noong mga panahong yon, para bang hindi na siya nilulubayan ng kamalasan. Sa edad niyang 18 anyos, marami nang nangyari sa kanya. 2 beses na rin siyang nasaksak ng mga kaaway niya at muntik-muntikan na rin siyang mamatay dahil sa pamamaril ng mga taong may galit sa kanya. Magmula noong nakaligtas siya sa mga gulong yon, pinilit niyang gumawa ng paraan upang maibalik ang kanyang kalayaan. Sa sobrang dami kasi ng taong may galit sa kanya, halos ang pakiramdam niya araw-araw para siyang bilanggo sa kanyang sariling pamamahay. Ayon kay Asmad, nagsimulang magkagulo ang kanyang buhay noong napasama siya sa isang grupo ng mga kawatan. Noong una, matagumpay ang lahat ng mga naging misyon nila. Pero nung nagkaonsehan na ang kanilang grupo, doon na unti-unting nagbago ang lahat. Ang dati niyang malapit na kasama ay bigla niyang naging kaaway. Tapos yung malala pa, nung nakabuo yun ng mga pangkat, sinimulan na din itong tugisin ang mga kasamahan nilang tumiwalag. Lahat sila piniling patayin ng mga ito, dahilan para madamay ang kanilang mga mahal sa buhay. Upang makaiwas naman itong si Asmad, nagtago siya sa mga karatig bayan hanggang sa kalaunay napadpad siya sa isang liblib na lugar malapit sa paanan ng bundok ng Canlaon. Mahirap mabuhay sa lugar na yon, pero pinagtiisan niya talaga ito, gawa ng wala naman siyang mapagpipilian pa. Kung nanaisin niyang tumungo sa bayan, paniguradong sangkaterbang kaaway ang sasalubong sa kanya. Ayaw naman niyang mangyari ang bagay na yan, gawa ng kahit papaano may pangarap pa rin naman siyang nais matupad. Habang tumatanda rin itong si Asmad, unti-unti na niyang naunawaan ang kagandahan ng isang tahimik at mapayapang paligid. Upang masustentuhan naman ang lahat ng kanyang mga pangangailangan, araw-araw siyang nagsasaka sa mumunti niyang taniman. Kapag hapon, pumupunta siya sa mga masusukal na gubat para manila ng mga hayop na kanyang makakain. Ganon at ganon lang ang naging takbo ng buhay niya hanggang sa may nakilala siyang pangkat ng mga mamumundok na naligaw kung saan siya nakatira. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung lumapit kasabay ng paghingi nito ng maiinom at makakain. Ayon sa mga taong yan, malayo ang pinagmulan nila, kaya halos magkandaligaw-ligaw na sila sa lugar. Hirap na hirap din silang mahanap ang daan papalabas, kaya halos magtatatlong araw na silang palaboy-laboy sa bundok. Nang marinig naman ni Asmad ang tungkol dito, walang pag-aalangan naman niya itong nilapitan. Pagharap niya sa grupo, hindi na siya nagdalawang isip pa na samahan yon patungo sa pinakamalapit na baryo. Alanganin man yun para sa kanya, pero sa mga oras na yun hangad niyang matulungan ang mga ito. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, hindi naman maisip ng mga mamumundok kung bakit siya pumayag na yon ay tulungan. Pagtatapat pa ng mga ito na, marami na silang nakitang tao sa lugar na yon, pero ni isa sa mga ito walang naglakas ng loob na tumulong sa kanila. Nang marinig naman ni Asmad ang tungkol dito, pinili naman niyang manahimik, gawa ng maging siya, aminadong wala siyang maisip na dahilan
kung bakit niya nga ba yun tinutulungan. Makalipas pa ang kalahating oras na paglalakad, tumambad sa kanila ang bukana ng baryo at mula roon pinili na lamang niyang manatili. Diretsuhin niyo na lang ang daan mula rito. Sa dulo niyan, makikita niyo na ang bukana ng baryo. Mga kaibigan, sa susunod, huwag kayong pumasok sa mga lugar na hindi niyo kabisado. Mapanganib ang gubat. Anumang oras pwedeng malagay sa alanganin ng inyong mga buhay. Paalala ni Asmad sa mga taong yon. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman siyang naglakad pabalik ng kanyang pamamahay. Habang binabagtas niya noon ang daan, di naman niya maiwasang isipin ang kanyang mga gagawin. Akala nga niya noon, isang pangkaraniwang araw na naman yun para sa kanya. Pero kinahapunan, pagbalot ng dilim sa buong paligid, sa hindi malamang dahilan, nadatnan niya ang mga taong tinulungan niya na kasalukuyang nakaupo sa mga upuang kalimitan niyang tinatambayan sa labas ng kanyang pamamahay. Pagsilay naman niya sa tatlo, agad naman yung humisi sa kanya habang dahan-dahang tumatayo. Dala naman ng pagkagulat buhat sa kanyang mga nasilayan, hindi niya maiwasang tanungin ang mga ito ukol sa kung anong pakay. Ang buong akala niya kasi, nakauwi na ang mga taong yon, kaya na may naging palaisipan para sa kanya kung papaano nito natunto ng bahay niya. Pagkarinig naman ng tatlo sa kanyang sinabi, di naman ito maiwasang tumawa na parabang isang biro ang kanyang sinabi. Sa muling pagtahimik ng mga ito, doon na dahan-dahang tumigil ang mundo ni Asmad nang masipat niyang unti-unting nagliliwanag ang katawan ng mga taong yon. Pagkurap naman niya ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang tatlong nilalang na may napakagarang kasuotan. Gawa sa purong ginto ang damit ng mga ito, tapos ang mga mapuputi nilang mga paa, animoy maiging iniingatan ng mga damong inaapakan nila. Nagliliwanag din ang kanilang mga mata at maraming insekto ang pumapaligid sa kanila. Paglapit naman ng mga nilalang na yon sa kanya, may iniabot ang isa sa mga ito na binhi ng tanim na namumukadkad sa lupang napakataba. Dahan-dahan naman yung inabot ni Asmad at nung makuha niya ito, doon niya narinig ang tinig ng nilalang na yan na nagsasabi ng, "Pangalagaan mo ang tanim na ito hanggang sa kanyang paglaki. Kaisa mo kami sa mga magbabantay. Siguraduhin mong hindi ito malalason ng ating mga kalaban. Malaki ang pabuyang matatanggap mo kapag natupad mo ang aming utos. Tutuparin din namin ang iyong kahilingan at sa ikalawang pagkakataon, malaya kang makakalakad sa mga lugar na hangad mong puntahan." Nang marinig naman ni Asmad ang sinabi nito, halos hindi naman niya maisip kung ano ang kanyang isasagot. Basta ang ginawa niya, kinuha niya ang binhing yon at noon ding mismong gabi, itinanim niya ito sa ilalim ng hagdan malapit sa entradang pinto ng kanyang tahanan. Siniguro niya ring naaarawan ng tanim sa lugar na yon at malayo ito sa mga damong mahilig maminsala ng mga binhi. Matapos naman niya itong gawin, agad namang naglaho ang mga nilalang. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, dali-dali naman siyang pumasok upang pag-isipan ng mga bagay na kanyang nakita. Noong una, inisip niyang baka nababaliw na siya, pero sa katagalan, napagtanto niyang totoo ang kanyang mga nasilayan. Yung tira kasi sa lupang pinagtubuan ng binhi, nanatili pa rin sa kanyang kamay. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, muli niyang nadatna ng tatlo na kasalukuyang nakaupo sa lugar kung saan niya ito unang nakita. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinanong na parabang may kailangan na naman ang mga ito. Nang maunawaan naman ni Asmad ang nais ng mga nilalang na yan,
Dali-dali naman siya roong lumapit. Pagharap niya sa tatlo, agad naman niyang narinig ang isa sa mga ito na naglalahad ukol sa bisa ng binhi kung sakali mang yon ay mabuhay niya. Ayon sa nilalang, ang tanim na yon ay isang uri ng kahoy kung saan isa ito sa nagpapalakas ng kapangyarihan ng mga diwatang nagbibigay buhay sa kagubatan. Yun nga lang, marami ring mga nilalang ang nagtatangkang wasakin ang mga binhi ng tanim dahil nagdudulot yon ng pagkawala ng mga masasamang elementong kalimitan nilang napapakinabangan tuwing nangunguha sila ng mga bertud. Dagdag pa nito na, yon ang dahilan kung bakit lumalapit sila sa mga taong naninirahan sa bundok para humingi ng tulong. Nang marinig naman ni Asmad ang tungkol sa bagay na yan, agad naman niyang itinanong ang tungkol sa mga nilalang na kanyang makakaharap. Inilahad din niyang mangmang siya pagdating sa mga lihim na aral, kaya hanggang sa mga oras na yon, nananatili siyang walang ideya ukol sa mga nangyayari. Dahil sa kanyang sinabi, direkta namang inilahad ng diwatang kanyang kausap ang tungkol sa mga aswang na daragsa sa kanyang lugar. 2 gabi mula nang naitanim niya ito. Yun kasi ang kalimitang nakikinabang sa pagkamatay ng binhi, kaya ito palagi ang naglalakas loob na kumalaban sa kanilang mga sinusugo. Gayunpaman, kahit malalakas ang kanyang magiging kalaban, hindi siya dapat panghinaan dahil ayon sa mga ito, tutulong sila sa abot ng kanilang makakaya. Ang kinakailangan lang niyang gawin, huwag panghinaan sa kanyang mga makikita at sundin ang lahat ng utos na ibibigay sa kanya. Matapos naman yung mailahad ng diwata, may iniabot yun sa kanyang supot na naglalaman ng mga mamahaling alahas. Pagkatanggap naman ni Asmad sa bagay na yun, nasipat naman niya itong ngumiti sabay wika sa kanya ng, "Sumunod ka na lang. Makakamit mo ang lahat ng iyong minimithi. Magtiwala ka. Matatapos ang sigulot na ito na walang mangyayaring masama sa iyo." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung naglaho sa kanyang harapan. Pagsilay naman niya sa pinaglahuan ng mga ito, nasipat niya ang 2 magkapares na sundang na nakatarak sa mga bangko. Magaganda ang kalidad ng pagkakagawa nito, kaya nung mapagtanto niyang bigay din yun sa kanya ng mga diwata, hindi siya nag-alangang yon ay kunin. Pagkahawak naman niya ng sundang, agad naman niya itong ipinasok sa loob ng bahay niya habang pinag-iisipan kung ano ang kanyang gagawin sa mga ito. Bilang taong nakatira sa bundok, alam niyang malaki ang maitutulong ng bagay na yan, kaya bago pa man sumapit ang hapon, agad naman niyang sinimula ng paggagapas ng mga damo sa kanyang mumunting sakahan. Habang abala siya sa pagtatrabaho, muli na namang nagpakita sa kanya ang tatlo upang abisuhan siyang hindi niya kailangan pang magpagal para makakain. Ayon sa mga ito, may naitabi na silang pagkain sa kusina ng bahay niya at nakahanda na rin ang mga rekados na kanyang gagamitin sa pagluluto. Dagdag pa ng mga ito na, sa mga sandaling yun wala na siyang iba pang dapat pagtuunan ng pansin, maliban sa mga sigalot na kanyang makakaharap. Mariin din siya nitong inabisuhan, mag-ingat sa kanyang mga ginagawa at wag na wag magpapakakampante sa lugar kung saan siya nakatira. Sa mga sandaling kasing yan, ramdam na ng mga ito ang mga tagapagmasid ng mga aswang na ipinakalat sa mga baryong malalapit sa bundok ng Kanlaon. Nang marinig naman ni Asmad ang tungkol sa bagay na yan, hindi naman niya maiwasang kabahan, gawa ng sa isip-isip niya, hindi nga biro ang problemang kinakaharap niya. Dahil dito, imbis na magtagal pa sa sakahan, minabuti na lamang niyang umuwi. Pagdating niya sa kanyang tahanan, tumambad sa kanya ang napakaraming pagkain. Sariwang-sariwa pa ang mga ito, kaya para hindi yun masira, agad naman niya itong itinabi sa isang espesyal na lalagyanan.
Ang mga karne namang naroon sa kanyang hapagkainan, binudburan niya ng asin at suka bago niya ito ilagay sa isang banga. Matapos naman niya itong magawa, agad naman siyang nagluto ng kanyang hapunan. Sa mga sandaling yon, wala pang gaanong nangyayari. Pero pagbalot ng kadiliman sa kalupaan, doon na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Habang kumakain ng hapunan nitong si Asmad, panay naman ang pagsilip niya sa labas ng bahay dahil sa mga huning kanyang naririnig. Sa tinagal-tagal na kasi niya sa lugar na yon, ito pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na nakarinig siya ng ganon. Dala naman ang kanyang pag-aalala sa binhing itinanim niya. Agad naman niyang binuksan ang pinto para yon ay sipatin. Ang kaso lang, pagdungaw niya sa ilalim ng papag, hindi lang binhi ng puno ang kanyang nakita. Katabi ng pundasyon ng bahay niya, may nasipat siyang isang kakaibang nilalang na dahan-dahang ginagaya ang balat ng pundasyon ng kanyang tahanan. Maya-maya pa, bigla rin naman yung naglaho sa paningin niya. Kaya ang ginawa noon ni Asmad, dali-dali niyang kinuha yung 2 sundang na iniwan sa kanya ng mga diwata. Matapos niya itong gawin, buong tapang naman siyang lumabas ng bahay at pagdating niya sa harapan ng pundasyon, walang habas niya itong pinagtatataga. Sa unang paglapat ng talim ng sundang sa kahoy na yon, agad naman niyang naramdaman na parang tumama ito sa isang malambot na bagay. Paghugot naman niya rito, bigla naman doong sumabay ang nilalang, dahilan para paulit-ulit niya pa itong tagain sa ulo. Habang ginagawa naman yun ni Asmad, iisang bagay lang ang pumasok sa kanyang isipan at yun ay walang iba kung hindi paslangin ang nilalang na nakita niya. Sa isip-isip niya kasi, kapag hindi niya ito nagawa, paniguradong siya naman ang malalagay sa panganib. Siyempre, ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat hindi magiging maganda para sa kanya ang malagay sa ganoong sitwasyon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang tuluyan ng bumagsak ang nilalang na yon, patuloy niya pa rin itong tinaga hanggang sa kalaunay kumalas na ang ulo nito sa katawan. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa may hagdan habang maiging pinagmamasdan ng buong paligid. Maya-maya pa, pagbaba naman ng tensyon na nararamdaman niya, pilit naman niyang tinawag ang 3 diwata para humingi ng tulong. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nagparamdam ang mga ito, kaya walang pagpipilian itong si Asmad, kundi ang manatili sa labas. Habang nakatayo siya malapit sa binhi ng puno, hindi naman niya maipagkakaila ang takot na kasalukuyan niyang nararamdaman. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya ang mga paniking nagbabalik panaog mula sa bahay niya patungo sa madidilim na parte ng kakahuyan. Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na ang mga ito, bahagya namang napatahimik itong si Asmad nang masipat niya ang isang malaking nilalang na lumabas mula sa kadilimang bumabalot sa labas ng kanyang bakuran. Paglalarawan niya sa nilalang na yan, meron itong mga kulay puting balahibo, tapos ang laki nito, hindi nalalayo sa laki ng isang pangkaraniwang tao. Maliban doon, lahat na ng ibang wangis nito, hindi na pangkaraniwan. Bukod kasi sa mga nakausli nitong buto sa balikat, malas sa halimaw din ang mismong itsura nito. Hindi rin nakakapagsalita ang nilalang na yan, at sa estado nito, parang kapantay lang yun ng isang pangkaraniwang hayop. Maya-maya pa, bigla naman yung umatungal ng napakalakas, kasabay ng mabilis nitong pagsugod sa kanya. Habang binabagtas naman ng nilalang ang daan, maya't maya ang pag-aangil nito na parabang hindi na yon makapaghintay na mahawakan ang katawan ni Asmad. Dahil sa pangyayaring yon, kahit takot na takot siyang kaharapin ito, wala siyang magagawa kundi yon ay gawin.
Sa oras kasi na umiwas siya, paniguradong masisira ng nilalang na yon ang binhing iniingatan niya. Hindi naglaon. Nang ilang di pa na lamang ang layo nito, walang habas naman niya yung pinagtatataga sa iba't ibang parte ng katawan. Subalit, bago pa man bumaon sa laman nito ang talim ng kanyang sundang, na kaya siyang mahawi ng nilalang na yon, dahilan para sumalpok siya sa gilid ng hagdan ng bahay niya. Pagsilay naman niyang susugurin pa siya nito, agad naman siyang sumilong sa kubo upang protektahan ang binhi ng puno. Pagdepensa naman niya nito ng kanyang katawan, paulit-ulit naman niyang naramdaman ang walang patid na pag-apak sa kanya ng nilalang. Kahit ramdam niyang unti-unti nang nawawasak ang kanyang mga buto, pinilit niya pa ring protektahan ang binhi ng puno hanggang sa kalaunay himala siya nitong tinantanan. Pagsilay naman niya sa kanyang likuran, napansin naman niyang wala na ang nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, kahit hirap na hirap siyang kumilos, pinilit niya pa ring umupo malapit sa binhi ng puno. Habang ginagawa niya ito, panay na rin ang pagsuka niya ng dugo buhat sa bigat ng nilalang na yon. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na siya, agad naman niyang napansin ang dugo sa sundang na nakaratay sa tabi niya. Sa puntong yon, nagkaroon na siya ng kutob na maaaring nasugatan niya ang nilalang, kaya nawala ito. Gayunpaman, dahil sa tindi ng natamo niyang pinsala, minarapat na muna niyang huwag itong pagtuunan ng pansin. Ang bumabagabag kasi sa kanya noong mga oras na yon ay kung papaano niya ipapasok sa loob ng bahay yung binhing kanyang itinanim. Malakas kasi ang kanyang kutob na kung iiwan lang niya yun sa labas, maaaring pagdiskitahan niyo ng mga umaaligid na nilalang habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga. Siyempre ayaw naman niya itong mangyari dahil doon nakabase ang kanyang magiging kalayaan at karangyaan sa buhay. Bago niya nilisan ng lugar na yan, maingat naman siyang naghanap ng lalagyan ng pwede niyang magamit upang ligtas niya itong madala sa loob ng kanyang pamamahay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, agad naman niyang napansin ang malaking tipak ng kahoy na may uka sa gitna. Sa isip-isip niya pwede niya itong gamitin, kaya pagkakuha niya ito, maingat naman niyang binungkalang mga lupang pinagbauna ng binhi upang masigurong hindi niya yun mapuputulan ng kahit isang ugat. Matapos naman niya itong gawin, paika-ika naman siyang naglakad papasok ng kanyang tahanan. Nang mailatag na niya ang binhi sa sala, doon na rin niya sinimulang pakiramdaman ang katawan niya. Habang nakahiga siya noon sa kanyang silid, hindi niya maipagkakailang napinsala ng husto ang iilang parte ng kanyang gulugod. Labis-labis na lamang ang kanyang pasasalamat noon dahil sa hindi yun nagawang mabali nung nilalang na umatake. Kung nagkataon kasing ganun nga ang nangyari, paniguradong hindi na siya makakaalis sa lugar na yon. Bukod kasi sa mapaparalisa ang pang-ibabang katawan niya, naniniwala rin siyang isang himala na lamang ang magpapagaling sa kanya sa ganoong kalagayan. Isang oras pa ang lumipas. Nang malagyan na niya ng lunas ang mga natamo niyang sugat, agad naman siyang nagpahinga. Sa sobrang tindi ng pinagdaanan niya, halos hindi na niya namalayan na nakatulog na pala siya. Kinaumagahan pagising naman niya, tumambad sa kanya ang 3 diwata na kasalukuyang nagbabalat kayo bilang mga ordinaryong tao. Pagsilay naman niya sa mga ito, nagpumilit naman siyang umupo pero hindi niya yun magawa-gawa. Napakasakit kasi ng bewang niya. Sa puntong konting galaw lang, ramdam niya ang pagkirot ng mga buto niya. Nang mapansin naman niyo ng mga diwata, sabay-sabay naman siya nitong hinawakan sa kanyang likod habang nagdadasal. Hinayaan lang naman niyo ni Asmad, gawa ng sa isip-isip niya, gumagawa yun ng paraan para matulungan siya. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa hindi malamang dahilan,
bigla na lamang niyang napansin na nawala ang sakit sa kanyang likod. Nakaupo na rin siya ng maayos, kaya naunawaan na niya ang mga bagay na sinasabi ng tatlong diwata. Ayon sa kanyang nakausap, isa yon sa mga dahilan kung bakit humihingi sila ng tulong sa mga tao. Ang pagsapit kasi ng gabi, pumipigil sa kanilang manatili sa mundo ng mga buhay. Dahil dito, kung nataong walang magbabantay sa binhi ng puno, madali lang itong mapapatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagtatapat pa ng mga diwata, walang problema kung gaano man siya masaktan sa pagbabantay niya. Ang mahalaga manatili siyang buhay hanggang sa pagsapit ng sumunod na araw. Dagdag pa ng mga ito na lahat ng sugat at pinsala ay kaya nilang mapagaling, kaya walang dapat na ipag-alala itong si Asmad. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang mapabuntong hininga. Ang mga sinabi kasi nito, nagbigay sa kanya ng matinding kapanatagan upang magampanan ng maayos ang kanyang trabaho. Yun nga lang, nang akmang papasalita na siya, bigla naman siyang napatahimik nang marinig niya ang isa sa mga diwatang yon na nagwika sa kanya ng, Asmad, kung inakala mong madali ang lahat ng iyong gagawin, nagkakamali ka. 3 buwan bago yumabong ang binhing yan, at sa loob ng mga panahong yon, iba't ibang lahi ng aswang ang iyong makakaharap. Alam mo yung huli naming nilapitan, hindi man lang umabot ng 1 buwan. Sa 5 araw niyang paninilbihan sa binhi, marami siyang pagsubok na pinagdaanan hanggang sa dumating ang puntong nakaharap niya ang mga aswang na tinatawag naming tigbawon. Isa silang napakasamang uri ng nilalang na tanging ulo lang ng tao ang kinakain. Bago mo pa man sila mapansin, patay ka na. Dagdag pa ng mga ito na yon ang kinakailangang pagtuunan ng pansin ni Asmad, gawa ng sa oras na matiktikan siya nito, paunahan ng magiging sukatan ng laban. Kung maunahan niyang mapansin ang pagdating ng mga nilalang, maaari niyang maiwasan ang kanyang tiyak na kamatayan. Pero sa oras na malaya yung nakalapit sa kanya nang hindi niya natutunugan, kamatayan na ang naghihintay. Mariin din itong inilahad, maliliit lang ang mga nilalang na yan, kaya napakaliksi ng mga ito. Nabanggit din ng mga diwata na sa taong yon, 5 pa lamang sa 20 binhing pinabantayan nila sa tao ang nakaligtas. Yung mga binhing namatay, kasamang pumanaw ng kanilang mga bantay. Matapos naman yung marinig ni Asmad, katakatakot na pakiramdam naman ang bumalot sa kanyang buong katawan. Sa sobrang dami ng kanyang iniisip noong mga oras na yon, halos wala na siyang maintindihan sa mga bagay na inilalahad ng mga diwata. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo bumalik na ang dati niyang ulirat, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Upang masiguro namang hindi na maulit ng mga ito ang kanilang mga nakaraang pagkakamali, araw-araw nilang pinagtutulungang sanayin si Asmad. Binibigyan din nila ito ng mga dagdag kaalaman sa mga lihim na karunungan, lalong-lalo na pagdating sa sikreto ng mga pangkubli at tigalpo. Alam kasi ng mga ito na doon dalubhasa ang mga tigbawon, kaya yun ang pinakatututukan nila sa pagsasanay ni Asmad. Dahil sa wala naman siyang magagawa kundi ang sumunod, pinili naman niyang umpisahan na ito sa araw na yon. Nang marinig naman ng 3 ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong inabisuhan na maghanda na para sa mga gagawin nila. Binigyan din siya nito ng 1 oras para maihanda ang kanyang sarili bago yun tuluyang lumabas ng kanyang bahay. Pagkasarado naman ng pinto, dali-dali naman siyang pumanhik sa kusina para kumain. Makalipas lamang ang 1 oras, lumabas siya ng bahay niya nang nakahanda na. Bitbit niya noon ang 2 sundang, kalakip ng mga pangontrang ibinigay nito sa kanya. Pagsilay naman sa kanya ng 3 diwata,
Bakas naman sa pagmumukha ng mga ito ang hindi maitatagong pagkatuwa. Kahit hindi yun nagsasalita, alam ni Asmad na natutuwa yun sa kanyang dedikasyon at hangaring mapalaki ang ipinagkatiwala nitong binhi. Pagharap naman niya sa kinaroroonan ng tatlo, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang sugurin ng isa sa mga ito. May hawak-hawak yung mahabang kawayan na siya namang walang patid na ipinalo sa kanya. Pagsilay naman ni Asmad sa ginawa ng diwatang yon, pilit naman niya itong inilagan. Walang patid din niya itong tinanong ukol sa kung ano ang ginagawa nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maantala pansamantala ang kanilang pagbubuno, di naman maiwasan ng nilalang na purihin siya dahil sa pagiging maliksi niya at aktibo. Ani pa nito, pagdating sa digmaan, importanteng una mong maramdaman ang hangarin ng iyong kalaban. Dagdag pa nito na kinakailangan ding handa kapag haharap sa mga nilalang nang sa gayoy hindi ka magulat sa mga sorpresang atake. Mariin din itong inilahad na sa mga sandaling kaharap na niya ang kalaban, kinakailangang buo ang kanyang loob na pumatay. Wala rin siyang dapat ipakitang awa sa mga kalaban niya dahil isa yon sa mga taktika nila upang makatakas sa tiyak na kamatayan. Sa mga sandali ring bumaliktad ang sitwasyon, ganun din ang gagawin ng mga nilalang sa kanya. Ang dahilang yon ang pinanghahawakan niya upang hindi siya makapagpakita ng anumang uri ng awa. Matapos naman itong mailahad ng diwata, agad naman siya nitong tinuruan ng iba't ibang sining ng pakikipaglaban. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, naging puspusan ang pagsasanay nila. Si Asmad naman noon, seryoso sa kanyang mga ginagawa dahil alam niya sa kanyang sarili, yon ang makapagliligtas sa buhay niya. Kung ituturing din niya yung isang malaking biro, hindi malabong mamatay siya sa mga kamay ng kanyang kalaban. Matapos naman ang kanilang naging pagsasanay, agad naman siyang nagpahinga kasama ang mga diwata. Sa kanilang pag-uusap, halos napapansin niyang lahat ng mga bagay na kanyang naririnig sa mga ito, pawang bago sa kanyang pandinig. Maliban kasi sa mga istorya nila ukol sa mga kakayahan nila, nabanggit din ng mga itong may kakayahan din silang magpakita ng gabi. Yun nga lang, masyado itong mapanganib at sobrang limitado. Katakatakot din ng mga kapalit nito, kaya na may kung hindi importante, di talaga nila yon ginagawa. Nang marinig naman ni Asmad ang sinabi ng mga ito, kahit papaano nagkaroon na siya ng iilang kaalaman pagdating sa kakayahan ng mga nilalang. Base na rin sa kanyang mga narinig, nasisiguro niyang 100,000 ulit na mas malakas ang mga ito kumpara sa kanya. Alam din niyang kayang-kaya nitong lipulin ang mga nilalang na yon, subalit ang nagiging hadlang lang sa kanila ay ang paghahari ng gabi. Dahil sa sinabi ng mga ito, kahit papaano naunawaan niya ang kanyang misyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, hindi na nga nila napansin noon ang dahan-dahang paglubog ng araw. Sa paglaganap ng kadiliman sa buong lugar, nagulat na lamang siya nang biglang maglaho ang tatlo sa harapan niya. Mabilis ding bumalik ang katahimikan sa buong paligid, kaya bago pa man dumating ang mga nilalang sa kanyang tahanan, pinili na muna niyang pumasok sa loob ng bahay para maghanda. Nag-alay din siya ng dasal sa Panginoon para sa kanyang karagdagang proteksyon. Sa paglalim pa ng gabi, doon na nga nagsimulang maghuni ang mga tagapagmasid ng mga aswang. Marami na rin siyang naririnig na pagaspas ng mga pakpak ng paniki, at nung marinig niya ang alulong ng mga asong gubat, nagpasya na siyang lumabas ng kubo. Wala man siyang ideya sa mga mangyayari sa kanya, pinili niyang sundin ang nais ng tatlong diwata. Sa isip-isip noon ni Asmad, yun na lamang nag-iisang dahilan kung bakit nagpapatuloy ang kanyang buhay.
Masakit man kasing aminin pero noong hindi niya pa nakikilala ang mga ito, para siyang taong nabubuhay na lang para sa mga responsibilidad upang mabuhay. Danas niyo naman siguro ang nararamdaman ni Asmad. Hindi man kayo magsalita pero may ilan sa inyo na ganoon ang nararamdaman. Nang mabuksan na niya ang pinto, sinilip pa niya ng bahagya ang kinaroroonan ng binhi upang masigurong nasa ligtas itong pwesto. Inaasahan din niyang hindi yun basta-bastang makukuha ng mga nilalang dahil sa patong-patong na proteksyong inilagay niya rito. Kabilang din yun sa mga itinuro sa kanya ng diwata, kaya nasisiguro niyang buhay at gumagana ito. Matapos naman niya itong tingnan, walang takot naman niyang itinrangka mula sa labas ang pintong yon. Pagbaba niya ng hagdan, agad namang tumambad sa kanya ang 4 kataong nakatayo sa harapan ng kanyang pamamahay. Bagaman malayo pa yon sa kanyang kinaroroonan, inaasahan na niyang aswang ang mga ito, buhat sa mga namumula nilang mga mata. Kapansin-pansin din ng mga aso nilang dala na pinagdududahan naman niyang mga sigbin. Dahil sa kanyang mga nasilayan, hindi na rin niya naatim na hindi magsalita. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang ngumisi itong si Asmad, sabay wika sa mga nilalang na yun ang, "Makakapasok kayo sa bahay ko kung mapapatay niyo ako. Pero hanggat may lakas ako, hinding-hindi kayo makakahawak sa trangka nito." Kasabay ng kanyang pagwika, ay walang takot naman niyang paghugot ng mga sundang na nakasukbit sa kanyang bewang. Matapos naman niya itong gawin, bigla namang umatungal ang mga nilalang na yan, kasabay ng pagpapakawala ng mga ito sa tali ng mga aso nilang dala. Dahil sa ginawa nito, mabilis naman siyang nilusob ng mga asong yon na may matinding hangaring pumatay ng tao. Pagsilay naman niyang malapit na ang mga ito, hindi na rin siya nagdalawang isip na yon ay salubungin. Gamit ang 2 sundang, walang sawa niya itong pinagtatataga sa oras na masipat niyang papasakmal na yun sa kanya. Subalit, dahil sa likse ng mga asong gubat, mabilis yung nakakailag sa kanyang pag-atake. Kaya nung medyo masukol na siya ng mga ito, doon na siya nagdesisyong gamitin ang pangunahing abilidad na itinuro sa kanya ng 3. Walang sabi-sabi, agad naman niyang itinarak sa lupa ang 2 sundang, kasabay ng pagkagat niya sa kanyang hintuturo. Isang kagat lang ang ginawa doon ni Asmad, pero agad naman yung dumugo dahil sa lakas nito. Nabasag din ang kanyang mga kuko sa proseso, ngunit hindi niya na yun pinansin. Matapos naman niya itong gawin, agad naman niyang kinuha ang 2 sundang na nakatarak. Paghawak niya rito, mula sa hawakan dumaloy ang kanyang dugo patungo sa talim nito. Nang masipat naman yun ng mga nilalang, naging palaisipan naman ito para sa kanila, gawa ng hindi nila maisip kung ano ang gustong palabasin ni Asmad sa ginawa niya. Ngunit sa kabila nito, pinili pa rin nilang ipagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban, gawa ng aminado ang mga nilalang na yon na kaya nila itong paslangin kahit ano pang abilidad ang tinatago nito. Yon ang akala nila. Pagsugod kasi noon ng mga alaga nitong asong gubat, laking gulat na lamang ng mga aswang nang bigla itong mapuluputan ng mga aninong umahon mula sa lupa. May mga pangil at bibig ang mga ito na siya namang mabilis na sumakmal sa katawan ng aso kung saan sila unang lumapat. Matapos nun, dahan-dahan ang gumagalaw ang mga aninong yon na para bang may hinihigop ito mula sa sistema ng kanilang mga biktima. Unti-unti na rin noong naglalabas ng kulay pulang liwanag ang 2 sundang ni Asmad, indikasyon na gumana nga ang abilidad na ipinahiram sa kanya ng 3 diwata. Ayon sa mga ito, wala silang ideya ukol sa mga kapangyarihang tinataglay ng bawat taong inuutusan nila, gawa ng sila mismo ang makakatuklas nito. Nang maalala naman niya ang sinabi ng 3, doon niya naunawaan na marahil ay yun na nga ang kanyang tinatagong kapangyarihan.
Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa mga asong gubat, hindi naman niya maiwasang mamangha nang masipat niya ang mga itong nanuyot at kalaunay naging butot balat. Sa kabilang banda naman, nagkaroon ng bibig na gawa sa buto ang kanyang mga sundang, tapos mga pangil na bigla na lamang umusli sa talim nito. Nagsimula na rin yung magsalita na para bang may sarili itong buhay. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ng mga anino na patay na ang kanilang biktima, agad naman itong bumalik. Pagkawala ng mga nilalang na yon, naiwan namang tahimik ang panig ng mga aswang. Bawat isa sa mga ito, gulat na nakatitig sa kanya, habang bakas sa kanilang mga pagmumuka ang matinding pagkamangha buhat sa mga nasaksihan nila. Hindi naglaon, napansin naman ni Asmad ang paglapit ng isang matandang aswang sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman yung nagwika sa kanya ng, "Nagmumula sa puso ang kapangyarihan ng bawat nilalang. Sa estado mo, iho, isa kang masamang taong tinutulungan ng mga diwatang pinagkukunan mo ng kapangyarihan. Bibihira ang ganyang abilidad. At ako mismo nakakasiguro, makapangyarihan ito. Bakit hindi mo subukang umanib sa amin? Patayin mo ang binhi at kapalit nito gagawin ka naming Panginoon. Ikaw ang mamamahala sa amin, kasama ng iba pang mga maharlika. Direkta ring maninilbihan sa iyo ang mga tigbawon. Kaya sa ganong estado, masasabi kong hawak mo na ang mundo." Nang marinig naman ni Asmad ang sinabi nito, mas lalo lang siyang ginalit ng matanda. Bago pa man ito mapansin ang kanyang pag-atake, tumagos sa katawan nito ang talim ng kanyang sundang na pinahaba ng anino. Pag-angat naman niya sa katawan ng nilalang na yon, pilit pa itong nagpumiglas habang dahan-dahang naaagnas. Nang maging kalansay na ang kabuoang katawan nito, doon na siya sumagot ng, "Galing na ako sa mga masasamang gawa. Hinding-hindi na ako babalik dyan. Kung demonyo ako sa paningin ninyo, malugod ko itong gagamitin para lipulin kayo." Matapos naman niyang mailahad ang bagay na yan, agad naman niyang itinarak sa lupa ang isa niya pang sandata, dahilan para mabilis na balutin ng anino ang lugar na kinaroroonan ng mga ito. Kahit ano pang bilis ng mga nilalang na yon, hindi na yon sapat para matakasan nila ang isa sa mga nakamamatay na abilidad ni Asmad. Nang may sakatuparan na niya ang lahat ng mga kondisyon, doon niya na isinagawa ang mga susunod niyang hakbang. Maya-maya pa, pagbalik sa normal na estado ng sundang na itinarak niya sa matanda, dahan-dahan naman siyang naglakad patungo sa loob ng anino. Matapos niya itong gawin, tumambad sa kanya ang 3 aswang na kasalukuyan ng nasa orihinal na anyo ng mga ito. Bagaman alam niyang gabunan ng mga nilalang na yan, hindi yun sapat para makaramdam siya ng matinding pagkasindak. Sa loob kasi ng aninong nilikha niya, nakokontrol niya ang lahat ng bagay. Iisa lang din ang kahinaan niya sa lugar na yon, at yon ay ang hangganan ng kanyang imahinasyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, halos umikot sa buong lugar ang tunog ng kanyang mga yapak. Nagsimula na rin doong maging alerto ang mga aswang gamit ang kanilang mga pandinig, pero hindi yun sapat upang matunto nila ang kinaroroonan ni Asmad. Kahit anong talas din ang kanilang paningin, para silang mga bulag sa lugar na yon dahil sa liit ng naaaninag nila sa paligid. Hindi rin sila makakilos ng maayos, gawa ng yung mga aninong napalibot, tumutulo sa kanilang mga katawan na parabang isa yung malapot na likido. Ilang beses na rin nila itong sinubukang takasan, pero kahit saan mang lugar sila magpunta, pilit yung sumusunod sa kanila. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman nilang hindi na nila maiiwasan ng ganoong abilidad,
pinili na lamang nilang pakiramdaman ng maigi ang lokasyon ni Asmad. Naniniwala kasi ang mga gabunan na kung hangad nilang makatakas sa lugar na yon, kinakailangan nilang paslangin ng may likha nito. Inakala rin nilang madali nila itong magagawa kapag nagtulungan sila, pero dun sila nagkamali. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang napatahimik ang mga nilalang na yon nang marinig nila ang tinig ni Asmad. Sa kasagsagan naman ng kanyang pagsasalita, kampante naman niyang ipinaliwanag ang dimensyong kanyang nilikha. Ayon sa kanya, lahat ng mga bagay na dumadapo sa katawan ng mga ito ay kanyang sandata. Maaring hindi pa nila yun nararamdaman sa mga oras na yon, pero anumang oras kayang-kaya niya yung paslangin. Mariin din niyang inilahad na ang tanging paraan lang para makatakas sa lugar na yon ay ang matapos ang kabuuan ng proseso. Hindi rin yun hihinto kahit mapaslang pa siya ng mga ito. Dagdag pa ni Asmad na sa sitwasyon ng mga nilalang na yan, hindi ito makakausad sa ikalawang panahon ng dimensyong kanyang nilikha. Merong 8 panahon ng abilidad niyang yan. Una, ang pagbaba ng husto ng temperatura na halos bumaba pa sa lamig ng isang nagyeyelong lugar. Kapag nakaligtas doon ang mga nilalang, mararanasan nila ang ikalawang panahon kung saan isang matinding dilubyo ang makakaharap nila. Ang ikatlo naman, ang pagtaas ng husto ng temperatura na halos maihahalin tulad mo ito sa bunganga ng pumuputok na bulkan. Matapos naman niya itong mailahad, hindi na niya itinuloy ang ika-4 hanggang ika-8, gawa ng nasisiguro naman niyang hindi na makakaabot sa antas na yon ang kanyang mga kalaban. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, sa hudyat ng salita ni Asmad, doon na nga nila naramdaman ang mabilis na paglamig ng paligid. Noong una nakakaya pa naman nila ito, pero dahil sa mga likidong lumalapat sa kanilang mga katawan, mas lalo pa nitong pinapalala ang sitwasyon. Hindi naglaon, paisa-isa na nga silang bumagsak, habang pilit na nagkukumpulan sa bawat isa upang makakuha ng angkop na init. Subalit sa kasamaang palad, walang natirang init sa katawan nila dahil sa tindi ng lamig na kanilang nararamdaman. Katakatakot din ang naranasan ng mga nilalang na yan. Gawa ng bago sila mamatay, dumaan sila sa isang napakatinding proseso. Isipin nyo na lang kung ano nangyayari sa mga taong naiiwang mag-isa sa malawak na ilang na binabalot ng yelo. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang patay na ang mga ito, agad naman niyang inutusan ng mga likido na barahan ang lahat ng ugat ng mga nilalang. Sinigurado niya talagang patay na ang mga ito bago niya tuluyang bawiin ang abilidad ng 2 niyang sundang. Matapos naman niya itong maisakatuparan, sa hudyat ng kanyang kamay, bumalik sa normal ang buong paligid. Pagsilay naman niya sa kanyang pamamahay, agad naman niyang napansin ang pagkawala ng mga pangil ng kanyang sundang. Dahil dito, alam na niyang natutulog na ang gabay nito. Kaya minarapat na niyang bumalik sa loob ng kubo para magpahinga. Pagbukas naman niya ng pinto, napansin naman niyang may mangilan-ngilan pang aswang sa lugar pero hindi na yon nagtangkapang lumapit. Sa halip di na itaboy pa ang mga nilalang na yon, hinayaan na lamang niya ang mga ito, gawa ng ang nais niyang mangyari, maipakalat nito sa lahi ang tungkol sa kanyang ginawa. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nakatanggap ng ulat si Usmad sa 3 diwata ukol sa kinaroroonan ng mga tigbawon. Ayon sa mga ito, kasalukuyan yung nasa baryo malapit sa kanya, kaya mas mainam kung doon na niya dalhin ang digmaang hinahangad ng mga ito. Dagdag pa niya na, habang wala siya sa kanyang kubo, mag-iiwan sila doon ng hukbo ng mga laman lupa na magbabantay sa binhi. Ngunit, limitado lang ang oras ng mga yon. Mariin ding inilahad ng matanda
Importanteng maunahan niya ang mga ito upang mawalan niyo ng pagkakataon na siya ay maunahan. Nang marinig naman ni Asmad ang tungkol dito, buong kagalakan naman siyang sumang-ayon sa plano. Hindi dahil sa malilipol na niya ang mga tigbawon, kaya siya natutuwa. Bagkus ay dahil sa malapit na niyang matupad ang pangarap niyang matagal na niyang inaasam. Sa isip-isip niya noon, pagkatapos ng gabing yun, maghihintay na lamang siya ng 2 buwan bago siya tuluyang maging malaya. Dagdag pa niya na, sa oras na mawala na ang lahat ng kalaban niya, makakabalik na siya sa bayan at doon na siya titira. Nangako rin siya sa kanyang sarili na magbabago na upang kahit papaano magkaroon na siya ng magandang buhay. Matapos naman niyang mapag-isipan ng mga bagay-bagay, maigi naman niyang pinakinggan ang mensaheng dala ng 3. Pagkarinig naman niya sa mga detalye, di na siya nagdalawang isip na ihanda ang lahat ng kanyang mga gagamitin. Sa isang bayong, inilagay niya roon ang lahat ng pangontra sa mga sabulag nang sa gayoy sa oras na makita niya ang mga ito, hindi na yon makatakas pa. Napag-alaman din niyang nasa humigit 15 tigbawon ang dumayo sa baryo, kaya kung sakali mang madatnan niya yung nasa iisang pugad, madali niya itong malilipol gamit ang kanyang abilidad. Ilang oras pa ang lumipas, matyaga naman siyang naghintay sa pagsapit ng hapon. Hindi naglaon, pagtungtong naman ng 2:00, ipinaligo niya ang ibinigay sa kanyang langis bago simula ng kanyang lakad patungong baryo. Habang binabaybay naman niya ang daan, maigi naman niyang pinagmamasdan ang buong paligid. Tahimik at mabilis ang naging lakad noon ni Asmad, kaya sa lalong madaling panahon, narating niya ang nasabing baryo. Pagpasok naman niya rito, gamit-gamit ang mahiwagang patpat, hinayaan niyang ituro nito ang direksyon kung saan naroroon ang mga tigbawon. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, dinala nga siya nito sa isang liblib na lugar na malapit na sa dulo ng baryo. Madalang lang doon ang mga nakatira. Gawa ng bukod sa malayo yun sa merkado, hindi rin angkop doon ang manirahan dahil sa kasalatan ng mapagkukunan ng tubig. Noong una medyo hindi pa yun pabor sa kanya, pero nung mapansin niyang walang katao-tao sa lugar, napangiti na lamang siya. Unang pumasok noon sa isipan ni Asmat, kaya niyang sakupin ang buong lugar na yon gamit ang kanyang abilidad. Nasisiguro rin niyang walang naninirahang tao malapit sa pugad ng mga tigbawon, kaya malakas ang kanyang loob na gawin ito. Ngunit kung sakali mang meron pala roong naninirahan, hindi rin siya magdadalawang isip na isabay yun sa hukay kasama ng mga nilalang. Para sa kanya, isang maliit na sakripisyo ang pag-alay sa buhay ng mga ito. Nang mapagpasyahan na niya ang tungkol sa bagay na yan, muli na naman niyang pinadugo ang kanyang mga hintuturo. Paglapat ng kanyang dugo sa 2 sundang, agad naman yung nagkaroon ng bunganga kasabay ng pagsilay niya sa mga pangil na umusli sa talim nito. Nang maihanda na niya ang lahat, tahimik naman siyang nagkubli sa isang tagong lugar, matyagang naghihintay sa pagtalikod ng araw. Pagpatak naman ng takip silim, nang binalot na ng kadiliman ng buong baryo, doon niya nasilayan ng 15 kataong lumabas ng bahay na pinagpupugaran ng mga ito. Pagsilay naman niya sa mga nilalang na yan, agad naman niyang isinagawa ang mga engkantasyon kung saan segundo lang ang lumipas nang maikulong niya ito sa nilikha niyang dimensyon. Nang maramdaman naman niyo ng mga nilalang, pinilit naman itong lumabas doon pero kagaya ng inaasahan naging bigo sila. Dahil dito, dahan-dahan ang isinagawa ni Asmad ang lahat ng kanyang plano upang sabay-sabay na mapaslang ang mga ito. Para mapagbayad din ng mga nilalang sa lahat ng kasamaang ginawa nila, nagdesisyon siyang gamitan niyo ng isang nakakapangilabot na taktika. Sa kumpas ng hawak niyang sundang,
nakapaglikha siya ng mga nilalang nagawa sa anino. Mabilis ding dumami ang mga ito hanggang sa nakabuo na siya ng isang lehiyon. Matapos naman niya itong maisakatuparan, ibinalik niya ang paningin ng mga tigbawon upang magkaroon naman yon ng laban sa nilikha niyang alipores. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung nagpalit anyo kasabay ng pagpapakalat nito ng sabulag sa buong paligid. Subalit, nang mapansin naman niya ang ginawa nito, di naman niya maiwasang mapangisi habang inilalahad sa mga nilalang na hindi siya kayang mapangibabawan ng anumang lihim na aral sa dimensyong yun. Dahil sa kanyang sinabi, wala nang nagawa ang mga ito, kundi ang sumugod papalapit sa kanya. Sobrang bibilis ng mga nilalang na yon, pero nang masipatyo ng mga alipores niya, agad naman itong tinapatan ng mga bilis nito. Ginaya rin ng mga ito ang anyo ng mga kalaban nila, kalakip ng mga pangunahin nitong abilidad. Matapos naman itong maisakatuparan ng mga anino, tuluyan na ngang walang nagawa ang mga tigbawon, kundi ang mamatay sa kanyang mga kamay. Habang isa-isang humihina ang mga nilalang, siniguro naman niyang dumaan muna ito sa matinding pagpapahirap bago pumanaw. Hindi naglaon. Nang malipol na niya ang mga ito, agad naman niyang binawi ang lahat kasabay ng pagkawala ng kanyang abilidad. Pagbalik naman niya sa lugar kung saan niya iyon isasagawa, dali-dali naman siyang naglakad pabalik na para bang walang nangyari. Pagdating niya noon sa kubo, pakiramdam niya nanalo siya sa isang pambansang tagisan. Ang tuwang nararamdaman niya noon, talaga namang hindi masukat, gawa ng pagkaraan lamang ng 2 buwan, makakamit niya ang panibago niyang kalayaan. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, ikinatuwa naman ng mga diwata ang kanyang naging tagumpay. Upang maramdaman naman niya ang pasasalamat ng mga ito, agad naman siya nitong binigyan ng sangkaterbang alahas. Itinago yon ng maigi ni Asmad, at pagkaraan lamang ng ilang buwan, tuluyan na nga siya roong umalis. Yung binhi naman, iniwan niya sa loob ng kubo niya. Dumaan pa ang ilang taon, naging matagumpay siya sa kanyang buhay. Dala ng kanyang kuryosidad, binalikan niya ang dati niyang tahanan kasama ng nag-iisa niyang anak upang tingnan ang punong minsan niyang pinagbuwisan ng buhay. Pagdating naman niya sa lugar, tumambad sa kanya ang isang napakalaking puno na may matatayog na mga sanga. Marami rin siyang napansing mga engkantong naninilbihan sa mga ito, kaya sa puntong yon, nasabi niya sa kanyang sarili na nagtagumpay siya. Ngayong pangkasalukuyan, kahit wala na itong si Asmad, dala-dala pa rin ang kanyang anak, ang istorya niya at lahat ng gamit na tangan niya na ibinigay ng 3 diwatang humingi ng tulong kay Asmad. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda na itong kwento na to, no? Isipin niyo naging tagapagbantay ka ng binhi ng mga diwata. Diba? Tapos yung diwata na yon, kapag kinain ng aswang yon, kayang-kaya nila mag-produce ng bertud. Kung di ako nagkakamali, parang meron tong kaparehas na kwento rito sa akin eh. Tapos doon naman yung puno na yon, parang ano ba yun, nagpo-produce sila ng kaluluwa, parang inaalayan, kailangan nilang alayan ng tao yung puno na yon para mag-produce ng bertud. Diba? Parang may ganun tayong kwento na halos kaparehas nito eh. Pero ito naman, yung 3 diwata, kailangan nila ng tulong ng mga ordinaryong tao kasi nga, hirap na hirap silang lumabas kapag gabi. O sabihin na natin, may part dito sa kwento na to na nagpalabas sila ng mga laman lupa. Pero sinabi rin dun na hindi ganun magtatagal yung mga laman lupa na yon. Pagpalagay mo na siguro mga 2-3 oras. Tapos lalamunin na sila kaagad ng lupa. So, ilang oras pa ang kailangang bantayan, di ba? Para hindi makain ng mga nasa panig ng kaliwa yung binhi na
pinapabantay sa kanila. Ngayon, isang malaking question mark sa akin. Paano kaya kung may nakakain? Diba? Ang sabi rin ito sa kwento na to, sa dinami-rami ng binhi na pinabantayan nila sa mga tao, parang ilan lang yung naging successful. So kasama na itong kay Asmad. Diba? Kasama na to. Pero paano kaya yung mga hindi naging successful? Anong nangyari sa mga aswang na yun? Pwedeng mas lumakas sila lalo? Tapos wala na lang tayong ganong kwento kasi nga, once na nakain yung binhi, lalakas yung aswang, tas yung taong tagapagbantay nun, tuluyan ng mamamatay. Isa pang tanong, paano kaya yung mga tao na naging successful din sa pagbabantay? Kumusta kaya yung kwento nila? Diba, baka meron nakikinig dyan na na-experience to, na nakapagbantay ng binhi na pinababantayan ng ng mga diwata. Kwento nyo yan dito sa amin. Malugod naming tatanggapin yan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.